Sa Santong Fuel, may serbisyong hindi po mapalaya. Si Ma'am Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sed Panyawan Coffee Mix. Before po, nahihirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpupo. Constipated ka ba dati mo? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Sid Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sed Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sed Marketing. Mayroon ka bang problema sa pag-ibig, pamilya, kaibigan, o mga kwentong nais ibahagi? Halina't sumulat at ating sariwain ang mga matatamis at pait na kwento ng buhay. At the end of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find it's all. Pag-usapan natin on air sa radyo at sama-sama nating bigyan ng payo at solusyon dito sa LNU. Love Notes Unlimited. Handog sa inyo ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Magbabalik tanaw sa mga kwento mula Lunes hanggang Sabado, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon sa 1161 kHz AM band at mapapanood din ng live sa Facebook. LNU Love Notes Unlimited. And it has a story. Magandang hapon Pilipinas at isang maaksyong hapon Pangasinan at Dagupan. Maaksyong hapon po sa inyong lahat mga kaaksyon. At ngayon po ay araw po ng Miyerkules, Wednesday Adam. Ang peg. Araw po ngayon ng Miyerkules, August 12, 2026. Yun na po napapakinggan at napapanood ang programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Naku, kamusta naman po ang mga ka-aksyon po natin? Kamusta po kayong lahat? Sagot naman kayo, di ba? Kamusta po ang araw po ninyo ngayon? Ako yung mga ibang estudyante ay nagbalik na. Tapos na ang kanilang mga masasayang araw. Hindi, parang okay lang naman. Parang isang week na silang di ba? Ang dami na ninyong hahabulin. Ako, yung kapatid ko nga kagabi lang siya gumawa ng mga niya eh. Di ba? Tignan mo yan. 1 week, kasi hindi pa niya ginawa. Di ba? Kasi umaasa siyang walang klase ulit. Oo, talagang na-stress siya eh. Ganon. Pero kamusta po kayong lahat mga kaaksyon? Sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan. Muli ay welcome po kayo dito po sa programang Love Notes Unlimited. Makakasama niyo po ako, Action Angel Peralta, sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Ayan na, nag-uumpisa na. Medyo na tayo. Meron ng pagpapapansin, di ba? Eh wala, inabuso natin eh. Pero ngayong araw na ito mga ka-aksyon, pwede pa rin po kayong mag-send ng inyong pong mga kwento. Mga love life po ninyo, love life, diba? Kwento pag-ibig po ninyo sa aming text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Naku, batiin pala natin mga ka-aksyon na nanonood po ngayon. Si Ma'am Pebbles. Hello po Ma'am Pebbles. Magandang hapon po.
Good afternoon po. Kamusta po kayo, ma'am? Ganon din po kay Nanay Vivian Olarte na imbag nga malam anak Angel, na imbag nga malam Nanay Vivian. At sa mga ka-action po natin, inaanyayahan ko po kayo. Samahan po ninyo ako hanggang alas 2 ng hapon. Pag-usapan po natin usaping pag-ibig. Yan, kung may mga tinatago-tago kayong kwento, yan, sama ng loob. Hindi, mga kwento po ninyo mga ka-action, pwede nyo po yung ipadala po sa amin. Ano? At malay nyo, isang araw, diba, ay yan ang mapili nating mabasa. Diba? At marinig ng mga ka-action natin. Ano bang ganap ni Action Angel sa kanyang pa-ribbon? Ano kasi ako regalo? Regalo. Diba? Tawag doon? Basta yun lang mga ka-action. Regalo pala, Uy, hindi. Buti na lang wala pa yung tawag dito, yung masamang ugaling mga okray-okray, diba? Kasama kasi yan sa damit eh. Alam naman, ilagay ko sa tiyan, diba? Ano yung barikas? Yung sarili mo yung inaano mo sa yung sarili mo na lang yung inaano mo, ino-okray-okray mo na lang din, diba? Ganyan ako katatag, hindi na ako nasasaktan. Oo, pinatatag ng panahon, yan. Pinakapal din, diba? Pero totoo, kasama kasi yan, kasi search nyo yan, kasama talaga yan. Alam naman sa noo ko ilagay, diba? Mga kipweng yarn. Hindi, yan ang mga uso ngayon ng mga katulad kong si Raul. Hindi, joke lang. Muli mga ka-action, sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan. Ano muna tayo ngayon? Baga chill lang, positive lang tayo sa buhay, diba? Kamusta na kayo mga ka-action po natin ng mga binaha? Yan, si Sir Alfredo kahapon kasi hanggang bewang yung tubig doon sa kanila hong barangay, yan sa may barangay Mangkop, Kalasyaw, ano? Tapos paglalabas ka daw mga ka-action hanggang dibdib naman, ako. Kamusta na kaya ngayon si Sir Alfredo, ano? At dito rin sa Dagupan City mga ka-action, wag po kayo magtataka kung bakit. Naku, mas mataas ngayon, di ba? Base po dun sa inalabas po kasi nila na Tide Watch. Oo, mas mataas sir ngayon kaysa kahapon. Parang 4.4 lang kahapon na talampakan. Ngayon 4.46 something. Oh, yon yung niya. Pinagsamang yan na yan. Ulan, tsaka yung high tide, and then yung mga tubig galing sa upstream rivers, mga ka-action, di ba? So yan po yan. Pero again, mag-iingat pa rin po tayong lahat mga ka-action. Wag ho kayong lulusong. Hindi naman po kayo immortal na hindi kayo tatablan ng mga sakit, di ba? Ako nga, medyo, I'm sick, ganyan. I'm sick. Medyo inuubo-ubo, di ba? Mga na, talagang paparamdam, ganyan. Pero ganun talaga mga ka-action. Pag lulusong kayo, magugas kayo agad ng inyong mga paan. Or di ka naman inom kayo ng doxycycline, di ba? Kasi hindi naman siya yung buhay nyo eh. Iisa lang yan. Hindi kayo pusa. I-testing ko ngayong buhay ko kung totoo, di ba? Tinesting, ayun, wala na. Wag din yung gagawin. Pero sabi ko nga mga ka-action, sa programang ito, chill lang po tayo. Pag-usapan natin ng love. Time out muna sa mga issues natin, di ba? Mga nakaka-stress na mga happening sa buhay, di ba? Uy, good afternoon, Ma'am Angel. Sabi ni Ryan Vincent Cruz, dyan sa may Barangay Palapad, sa bayan ng San Fabian. Si RV, nako, kamusta ka naman RV? Kamusta naman ang mo ngayon dyan sa may barangay ninyo? Siyempre, ikaw na rin, kamusta ka na rin? Matagal-tagal din hindi kami nagkita nito mga ka-action si RV. Sa mga kaibigan ni Action Angel. Good afternoon sa'yo. Taray sa ma'am, di ba? 40 years old. Taray sa mama. Pero sa inyo pong lahat mga ka-action, magandang hapon po sa inyong lahat. At balikan lang po natin ng konti yung atin pong sulat kahapon. Kasi medyo nakakalungkot yung kwento natin kahapon. Kasi biruin nyo mga ka-action, iniwan niya yung kanya pong ex-girlfriend na nabuntis niya mga ka-action. And then ngayon, gusto niyang bumawi bilang ama, diba? Na malaki na yung anak niya mga ka-action, diba? Kayo po ba? Pag kayo po yung nasa sitwasyon, for example, kayo ex-girlfriend, diba? Or kayo mismo yung bata.
Kayo mismo yung bata, mga ka-action. Mamaya na, sir. Parang di na ito dadaan sa ano eh. Ko din na to eh. Kung kayo kung kayo po yung ex-girlfriend ng letter sender natin, ano po ba ang gagawin ninyo? Tatanggapin nyo ba, mga ka-action, na yung bibigyan nyo ng pagkakataong bumawi? Naku, pag ako, ilalagay ko sa sitwasyon ko, kapag kaya ko naman na, able na ako to support para buhayin yung anak ko, parang hindi ko na siya ipapakilala, diba? Para saan pa, diba? Nung kailangan ko nga siya, diba? Nung mas kailangan ko siya, wala siya, diba? Lalong-lalo na ngayon, na kaya mo nang tumayo sa sarili mo pa, diba? So, dun dapat, mga ka-action. Kaya yung mga babae dyan, mga ka-action, sabi nga nila may napanood ako yung kay sino na ba yung bida doon? Angelica Panganiban. Tapos meron kasi siyang asawa na sobrang red flag, ayan. Parang sinasaktan siya. Kaso kasi hindi makaalis si Angelica doon sa marriage life nila, mga ka-action. Kahit na, alam niyo yung sinasabihan na siya na, uy, magayos ka naman, ganyan. Hindi ko na alam kung sino yung partner niya sa movie na yun eh. Pero grabe, mga ka-action, nakakaiyak. Kasi bilang isang babae na maaari mo palang pagdaanan yung ganun. Na sarili mong asawa mismo magsasabi sa'yo na nagbago na yung itsura mo, ganyan, nanganak ka na, parang ganyan. Tapos hindi na siya sinasama sa mga event, ganyan. Yung kailangan magsuot ng mga gown, ganyan. Hindi na sinasama noon si Angelica. Parang isang movie nila, nakalimutan ko yung pangalan. Pero alam niyo ba, nagtitiis pa rin si Angelica. Kasi alam niyo po ba, mga ka-action? Kasi wala siya eh. Wala siyang, kumbaga, maipagmalaki din na sarili niya. Kumbaga, nakaasa siya doon sa asawa niya, mga ka-action. Kasi lagi ding sinasabi ng asawa niya na kung hindi dahil sa akin, wala kang ganito, wala kang maayos na buhay. Diba? So, kahit na sobrang tawag dito, nasasaktan na siya. Sobrang wala na yung confidence niya, mga ka-action. Alam mo, hindi na niya kilala yung sarili niya, mga ka-action, na parang sobrang hirap ng pinagdadaanan niya bilang isang babae, mga ka-action. Hindi pa rin po siya makaalis. Kasi ngayon nga, so sa mga babae siguro, mag-build din kayo ng sarili niyong empire. Wow! Hindi ba? Kaya pag dumating yung dumating yung punto na, kumbaga, sobra na, ayan. Kasi sobra na yung ginagawa sa kanya eh. Kahit na bababae na yung lalaki, ganyan. Kahit na kung ano-ano yung sinasabi sa kanya. Parang hindi na siya nakikita bilang asawa. Ayan, nung asawa niya, hindi pa rin siya makaalis, mga ka-action. So, sa mga babae, siguro, mag-build din kayo ng sarili nyo empire, mga ka-action. Hindi para pinaghahandaan nyo, diba? Well, at least kapag dumating yung point lang, or yung ng buhay na ganyan. Pero hindi naman, diba? Depende pa rin kasi yan sa mga makakasama ninyo. Sabi dito, maulang hapon po, Action Angel. Kamusta po? Dito na kami nakikinig sa program yung LNU. Ingat po, stay safe, and God bless always, Action Angel. Have a blessed Wednesday afternoon po. Ayan. Mula po yan kay Nanay Christy Fabilaison ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Batiin po natin si Reynaldo Laison Sr., si Reynaldo Laison Jr. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Diyan po yan sa may Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. At sa lahat po ng mga ka-aksyon po natin na nanonood, nakikinig po sa mga oras na ito. Stress na yan, sir. Naalala ko eh. Pagkagaroon ko ay. Kay Madam Rubena, kung nakikinig man kay Ma'am Rubena, ano pa? Ma'am Rubena de Vera? Oh, nakalimutan ko. Kay Sir Ronald, yan. Ang kanyang pinakamamahal. Baka magkamali ulit, sir eh. Baka baka magkamali, kulong na ako. Kay Sir Ronald, ayan. Ang, nagpagapos. Nakapagpagapos, ayun pala, sa puso ni Ma'am Rubena, ayan. Naganang nakapagpalambot sa puso ni Madam Rubena de Vera ng Ambutal Kalasya. Meron kanyang pagmamahal ay mas mainit, di ba, kay Sir Ronald. At sa mga kumars natin dyan sa may salon, dyan sa may Kalasyaw, hindi ko alam kung saan, basta lahat na dyan, kung ano naman dyan, di ba? Shoutout po sa inyo. At magandang hapon pa rin po sa inyong lahat, mga ka-aksyon.
At mamaya may mga babasahin po tayong mga kwento po natin, mga ka-aksyon. At hinihingi ko pa rin po na mag-send pa rin po kayo ng inyo pong mga love advice, mga kwentong pag-ibig po ninyo sa amin pong text line sa 0922-852-1161. At pwede rin po kayong mag-comment, mga ka-aksyon, na maging sa amin pong Facebook Live. Ayan, pwede po ninyong hanapin sa Facebook, search niyo po ang Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At makikita mo niyo po dyan ang live po natin ng ating pong program. Pwede niyo po yung i-heart, i-share, at pwede po kayong mag-comment, mga ka-aksyon, para makita po natin yung mga nanonood po sa atin. At inaasahan ko pa rin, mga ka-aksyon, na hindi po ninyo ako iiwan hanggang alas 2 ng hapon. Ibatiin pala natin Sir Manolito Mondero, na Walay Sari-Sari Store to, mga ka-aksyon. Dyan sa may Real Orbis Tondo. Shout out po kay Sir Manolito. Ayos lang po ako, sir. Maraming salamat po sa pangungumusta. At kayo rin po, kamusta po kayo? Yan, kay Sir Manolito Mondero. Maging kay Sir Rex Villaluz. Dyan po yan sa may, saan ba kayo ngayon, sir? Damortes, Bawang. Nakabalik ba kayo sa trabaho ninyo sa may Camp 4 Cannon Road? Pero parang hindi pa. Shout out po sa inyo, Sir Rex. Kamusta po kayo ngayon? At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, kung may mga nais po kayong batiin, mga mag-birthday, ganyan, may mga anniversaries, diba? Ayun, malalaman na natin kailan anniversary nila. Batiin pala natin, mga ka-aksyon, yung mga ka-aksyon po nating mag-birthday po ngayong buwan ng Agosto. Yan na si Ma'am Dab, diba? Si Sir Alex, saka yung friend ko sa kabilang bakod. Diyan lang sa love. Yan yung mga mag-birthday, mga ka-aksyon, Pero mamaya, mga ka-aksyon, sa amin pong pagbabalik, wag na wag po kayong aalis, wag na wag po kayong maglilipat. At oras natin, eksaktong 1:00 ng hapon, at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna. Kesa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na.
Tanggal mumu, sebo at di kitang bakterya sa hugasin. Sa New Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sen Paniawan Coffee Mix. Before po, nahihirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpo-poop. Constipated ka ba dati, ma'am? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Seed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sen Paniawan Coffee Mix. Gawa ng Sen Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ika-6 na utos, huwag kang makiapid. Ika-7 utos, huwag kang magnakaw. Ika-8 utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ika-9 na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ika-10 utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Oras po natin mga ka-aksyon.
8 minuto po makalipas ang 1:00 ng hapon at tayo po'y nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod. Ako po ito si Action Angel Peralta. Sa atin naman pong technical side, Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, mga nais po ninyong batiin, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon. Libreng-libre po yan sa amin pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Sa lahat po ng mga listeners, mga viewers po natin ngayon, kay Sir Mike Fernandez, nako, sabi niya, flight attendant ang OOTD niyo, Ma'am Angel. Good afternoon po. Oh, yan po talaga. Welcome aboard. Flight attendant. Actually, regalo po talaga. Regalo. Good afternoon po kay Sir Mike Fernandez. Kamusta na po kayo, Sir Mike? At syempre, ang inyo pong buong pamilya sa may Baguio City. At kayo naman po dyan sa may Manibok, Lingayen. Kamusta po kayo? At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, inanyahan ko pa rin po kayo. Samahan po ninyo ako hanggang 2:00 ng hapon. At pag-usapan po natin, usaping pag-ibig. Love, love, love. At sa mga oras na ito, mga ka-aksyon, babasahin po natin ang atin pong unang sulat. Ngayong araw pong ng Miyerkules. Sana po ay magbigay po kayo ng inyo pong mga advice, mga ka-aksyon. Aasahan ko pa rin po yan, ano? Yung pagbibigay po ninyo ng inyong mga advice, mga ka-aksyon. Sana po ay magbigay po kayo, ano? Kahit na maliit lang, kahit konti lang. Sabi dito, gandang hapon, Ma'am Angel. Pa-shoutout sa pinsan ko na si Merly Lagmay sa Lango. Tama po ba? Na taga-Ambalangan Dalin, San Fabian. Na nanonood din daw po at kay Pastor Estrada, naka-ready na po yung gulay nyo. Thanks po, sabi niya. Maraming salamat po kay Madam Julia Madriaga Marquez. Ayan, shoutout po kay Madam Merly, ano? Shoutout po sa inyo at kay Pastor Andrew Estrada. Ay po mag-iingat, Pastor, no, sa inyong mga lakad ngayon. At syempre, ready na daw po ang gulay po ninyo. Naku, maraming salamat po sa inyo pong panonood sa atin pong programa, Madam Julia Madriaga Marquez. And we hope na makasama po namin kayo next Sunday. Ngayong Sunday na po, ano. At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, good afternoon po. Naku, may fresh na gulay. Fresh na gulay. Naku, maganda yan, mga ka-aksyon, ano. Gulay-gulay din, di ba? Gulay-gulay din. Baka mamaya naman sobra-sobra na sa ano natin, di ba? Pagkain natin ng kung ano-ano kasi, di ba? Iba pa rin pag gulay, di ba? Pero ito po, mga ka-aksyon, ano, basahin na po natin ang atin pong sulat ngayong araw po ng Miyerkules. At syempre, asahan ko pa rin po ang inyo pong pagkikibahagi at pagbibigay ng inyo pong mga love advice. Isang maaksyong hapon po, Action Angel. O iba ako kung feeling ko may something sa paraan ng pagtingin ng asawa ko sa katrabaho ko. I just want to ask kung naniniwala po ba kayo sa woman's instinct. Hindi ko alam kung intuition ba talaga or si insecurity lang na lumalaki sa isip ko. Ilang araw na kasi akong hindi mapakali. At gusto ko lang malaman kung valid ba itong nararamdaman ko o gumagawa lang ako ng issue sa wala. 30 years old na po ako, married for almost 4 years, at parehong healthcare workers kami ng husband ko. Sa trabaho namin, normal na talagang maging close ang mga tao dahil halos araw-araw magkakasama at pare-parehong stress. Wala naman akong problema roon dahil alam kong part talaga yon ng work environment. A few months ago, may bagong staff na dumating sa department namin. Maganda siya, friendly, at madaling pakisamahan, kaya hindi na rin ako nagtaka kung bakit maraming lalaki sa workplace ang napapansin siya.
Maging ako, okay naman ang pakikitungo ko sa kanya. Wala akong naramdamang selos or insecurity noong una dahil wala naman siyang ginagawang mali. One weekend, nagkayayaan kaming mag-dinner at magkwentuhan pagkatapos ng duty. Nandun kaming magkaka-workmates. Kasama rin ang husband ko dahil close na rin siya sa ilan sa mga katrabaho ko. Hindi naman iyon ang unang beses na nagkasama-sama kami kaya expected kong magiging normal lang ang lahat. Pero habang tumatagal, may mga maliliit na bagay akong napansin. Kapag nagbibiruan sila, napapansin kong ang bilis ng husband ko makisabay sa kanya. May mga pagkakataong bahagyang hinahawakan siya sa braso habang nagtatawanan o kaya siya agad ang unang kinakausap kapag may bagong topic. Wala namang sobrang obvious na ginagawa, pero bilang isang asawa, ewan ko ba? Parang may kakaiba akong nararamdaman. Hindi ko naman agad binigyan ng mali siya. Sinabi ko pa sa sarili ko na baka nag-overthink lang ako, pero habang pauwi na ang lahat, may nangyaring lalo akong napaisip. Nagbibiruan kasi kung sino ang maghahatid sa kanya pauwi. Dahil wala siyang sariling sasakyan, biglang nagsabi ang husband ko na pwede naman daw na siya na ang maghatid gamit ang motor namin. Pabiro niya iyong sinabi at nagtawanan naman ang lahat. Pero hindi ko alam kung bakit doon ako biglang naging uncomfortable. Sa huli, hindi rin naman siya ang naghatid. Isa sa mga lalaki naming katrabaho ang sumama sa kanya pauwi. Napansin ko lang na parang biglang tumahimik ang husband ko pagkatapos noon. Habang kami naman ay umalis para kumain muna bago umuwi, halos wala siyang imik buong oras. Normally, siyang madaldal sa aming dalawa. Kaya hindi ko maiwasang isipin kung bakit parang bigla siyang nawalan ng gana. Ilang beses ko siyang tinanong kung okay lang ba siya. Pero ang sabi niya, pagod lang daw dahil sa duty. Tinanggap ko naman ang explanation niya. Pero hindi pa rin mawala sa isip ko, Action Angel, ang mga napansin ko noong gabing yun. Simula noon, pakiramdam ko, naging mas aware ako sa interactions nila. Hindi ko naman sila nahuhuling nag-chat. May ginagawa talagang mali. Wala rin akong konkretong ebidensya na may dapat akong ikabahala. Ang meron lang ako ay yung kutob. Nahihirap din akong ipaliwanag, mga ka-aksyon. Ang mas nakakainis, nagsimula na rin akong i-compare ang sarili ko sa kanya. I'm not as confident as I used to be. Madalas akong pagod galing duty. Tumaba na rin ako nitong mga nakaraang taon at hindi na ako ganoon kaayos manamit dahil halos trabaho at bahay na lang ang routine ko. Habang siya, effortless na maganda at laging fresh kahit galing shift. Alam kong unfair yun sa sarili ko. Hindi rin tama na husgahan ko ang isang tao dahil lang sa nararamdaman kong insecurity. Pero hindi ko rin maitangging may parte sa akin na natatakot na baka nagsimula na siyang humanga sa ibang tao nang hindi niya namamalayan. Naniniwala po ba kayo sa woman's instinct? O baka kailangan ko lang talagang ayusin ang insecurities ko bago ko bigyan ng kahulugan ng mga bagay na wala naman akong ebidensya? Yun lang naman po. Maraming salamat po. Ayan, ninyo po napakinggan mga ka-aksyon ang atin pong unang sulat ngayong araw po ng Miyerkules.
Naniniwala po ba kayo sa sa woman instinct mga ka-aksyon na tinatawag? I don't think sa babae lang yan meron eh. I think sa mga lalaki din, alam din nila yan mga ka-aksyon na kapag may, kumbaga, iniiputan na sila sa ulo. Ano yan parang, tawag dito, hindi yung literal mga ka-aksyon. Alam niyo yung ibig sabihin yan. Parang niloloko din sila. I think sa mga lalaki din, may ganun din silang feeling mga ka-aksyon. Pero sa babae kasi, yung lagi nilang sinasabi, nako, pag yung babae talagang kinutuban, nako, totoo yan. Di ba lagi nilang sinasabi, naririnig natin. Totoo po ba sa mga babae, sa mga kababaihan po na nakikinig, nanonood po, totoo po ba yung yung woman's instinct na tinatawag? Hindi yung extinct maubos. Woman instinct mga ka-aksyon, yung parang kutob, yan, kinukutuban ka na. Totoo po ba yun, diba? Totoo ba yung ganun mga ka-aksyon, or di kaya naman baka dahil dala lang ng insecurity, diba? Or di kaya naman sobra-sobrang pag-iisip. Pero sabi nga nila mga ka-aksyon, never pa daw naging mali ang duda ng isang babae. Huy, laging tama. Ang mga babae. Hindi naman mga ka-aksyon. Kasi syempre kapag wala ka namang napapansin, diba? Parang hindi ka rin naman makakapag-isip, hindi ka rin naman parang kukutuban kung wala talaga mga ka-aksyon. Sa tingin nyo po ba, totoo ba yung kutob ng letter sender natin na yung kanyang asawa nagugustuhan na yung kanilang bagong katrabaho? Sila po ay healthcare workers mga ka-aksyon, So, syempre, hindi ka OA for feeling tawag dito, uncomfortable, no? Pero wag mong gawing ebidensya ang kutob lang, 'di ba? Lagi niyo yung tatandaan mga ka-aksyon. Wag laging kutob, 'di ba? Naku, kinukutuban ako. May babae siya, 'di ba? Pero wag niyong gawing ebidensya ang kutob lang mga ka-aksyon, May napansin kang behavior pero wala kang konkretong ebidensya na may something talaga mga ka-aksyon, which is mahirap yan, diba? So instead of comparing yourself sa co-worker ninyo, sa katrabaho ninyo, kausapin mo yung husband mo ng mahinahon, diba? So mamaya mga ka-aksyon, magbibigay pa po tayo ng atin pong advice sa atin pong letter sender. Pero wag na wag po kayong aalis, wag na wag po kayong maglilipat. Oras natin, 1:20 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Good para tumiman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good para tumiman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, yung iba, kapag may buwan ng dalaw, hindi daw sila naliligo. Uy, hindi totoo yan, and that's a fake. Alam mo, kung hindi ka maliligo, that means for 3 to 7 days, ikaw ay mamamaho. Yan ay mga kasabihan na matatanda dahil ang sabi daw nila, baka ikaw ay maloka. Ngunit hindi naman maaaring maligo ang isang babae kahit during the first day of her menstruation. At ang hygiene is more important kaysa doon sa kasabihang matatanda. Dok, ang isa pang tanong, pwede mo daw ba ipanghugas sa face ang unang-unang dating ng iyong menstruation? Nadinig ko na rin yan during my high school days, and that's a fake.
Muntik ko na rin ginawa. Ipapakin ko. Magmumukha nga lang tayong zombie, no? Applicable din pala yun sa mga boys, Doc, no? Kasi nga, ang akala nila, dahil very rich ang hormones nito, kapag ginamit daw lalo na ng mga kalalakihan, during their teenage years, ay baka kuminis ang mukha nila kamukha ng kanilang kaklasing babae. Subalit, maaaring mag-introduce ito ng mikrobyo. Huwag na nating gawin dahil wala itong katotohanan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Doc, yung iba, kapag may buwan ng dalaw, hindi daw sila naliligo. Uy, hindi totoo yan, and that's a fake. Alam mo, kung hindi ka maliligo, that means for 3 to 7 days, ikaw ay mamamaho. Yan ay mga kasabihan na matatanda dahil ang sabi daw nila, baka ikaw ay maloka. Ngunit hindi naman maaaring maligo ang isang babae kahit during the first day of her menstruation. At ang hygiene is more important kaysa doon mga sa kasabihang matatanda. Doc, ang isa pang tanong, pwede mo daw ba ipanghugas sa face ang unang-unang dating ng iyong menstruation? Nadinig ko na rin yan during my high school days, and that's a fake. Muntik ko na rin ginawa. Ipapakin ko. Magmumukha nga lang tayong zombie, no? Applicable din pala yun sa mga boys, Doc, no? Kasi nga, ang akala nila, dahil very rich ang hormones nito, kapag ginamit daw lalo na ng mga kalalakihan, during their teenage years, ay baka kuminis ang mukha nila kamukha ng kanilang kaklasing babae. Subalit, maaaring mag-introduce ito ng mikrobyo. Huwag na nating gawin dahil wala itong katotohanan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magilim sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo.
Oras natin mga ka-aksyon, 1:27 na po ng hapon. At tayo po ay nagbabalik dito pa rin po yan sa programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod. Ako po ito, Section Angel Peralta. Sa atin naman pong technical side, Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, mga nais po ninyong batiin, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayo mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At babasahin po natin yan mga ka-aksyon, ano? At inaasahan ko pa rin po ang inyong pakikibahagi sa atin pong pinag-uusapan ng ngayong araw po ng Wednesday. At sana ay samahan po ninyo ako hanggang 2:00 ng hapon, pag-usapan po natin usaping pag-ibig. Medyo nakakaantok na, no? Baka mamaya bigla akong makatulog dito. Naka-live pa, no? Hindi ko alam. Pag nagsasalita, parang nakakaantok siya. Kahit ako yung nagsasalita, naaantok ako. Di ba, sir? Ayoko yan. Yung picture ko na naman yan sa nakakaantok siya talaga, promise. Yung mga ganitong panahon. Pero wala. Ayoko. Antok ka, hindi mo na napigilan. Napapikit na lang, diba? Pero balikan natin mga aksyon. Yung ating pong kwento ngayong araw pong ito. Siguro sa lahat ng mga tao ito, no? Sa lahat ng mga babae. Ewan ko, for me lang naman, hindi lang naman babae ang may kutob di ba? May mga lalaki din mga ka-aksyon. Alam nyo kapag niloloko yung mga yan, nararamdaman din nila mga ka-aksyon, di ba? Kasi syempre, kapag may iba ka nang napapansin, di ba? Kasi syempre, tao lang din tayo mga ka-aksyon. Dahil po ay nakakaramdam ng kinakabahan din sila, di ba? Gaya ng mga babae, lalaman din po ng mga lalaki, mga ka-aksyon, kung may mali na, no? Pero, syempre, sa letter sender natin, hanggat wala kang konkretong ebidensya na may something talaga sila, wala, mga ka-aksyon, di ba? Pero, syempre, ay kausapin mo yung asawa mo, and siguro tigilan mo nang i-compare yung sarili mo sa co-worker mo, di ba? Kasi sabihin natin, mga ka-aksyon, na hindi tayo perfect, di ba? May mga flaws tayo, di ba? Kumbaga, paglabas nga natin dyan, may mas maganda pa sa inyo. Kunwari, di ba? Kayo lang yun, ako hindi. Ang kapal, no? Pinagtibay talaga ng panahon. Pinatataga ng mga bagyong dumating. Hindi. Tama lang po, mga ka-aksyon, di ba? Na may mas maganda, may mas better talaga, mga ka-aksyon. And tayo po ay replaceable, sa lahat, di ba? Yung gano'n, yun naisipin nyo mga ka-aksyon. Pero pag natutunan ninyong hindi ikumpara ang sarili ninyo, alam ko sobrang payapa ng buhay ninyo mga ka-aksyon, no? Kahit na sabihin sa inyo ng tao, naku, mas maganda si ganito. Pero pag wala kang pakialam, masaya yung buhay mo yung mai-stress yung mga nagsasabi, di ba? Sabi nga nila mga ka-aksyon, ang pinakamagandang pwede mong ipanangga mga ka-aksyon, o di kaya naman revenge sa isang tao ay hindi yung, alam mo yung lalaban ka na makikipagsagutan ka, ganyan, or tatalak ka din. Ano yung pinakamaganda daw? Silence. Kasi pag, diba? Parang manananam na yun, Sara. Siya manananam. Ay, sorry po. Natutunan ko kasi yun yung manananam. Okay, safe ako. Safe na safe. Silence daw. Kasi pag ganun daw, naiinsulto daw yung tao kapag diba, syempre, talak siya ng talak, ganyan. Tapos ikaw, ganyan ka, unbothered ka lang. Hindi ka napagod, siya na-stress siya, ikaw happy ka, diba? So yun, iwasan mo ikumpara ang sarili mo. Ito sa lahat ng mga babae, ito mga ka-aksyon, Kasi again, sabi ko nga mga ka-aksyon, depende kasi yan sa pagtanggap din ng taong mahal po ninyo or taong minamahal po ninyo or nagmamahal sa inyo, diba?
So, kausapin mo yung husband mo ng mahinahon at sabihin mo kung alin mismo ang nag-trigger ng discomfort mo, no? At sabi nga nila mga ka-aksyon, always trust your instinct, sabi nila. Pero ano yun? But mga ka-aksyon, kailangan nyo i-verify muna bago kayo mag-accuse, diba? Bago nyo sabihin na, ako, parang gusto na ng asawa ko, ganyan-ganyan, diba? Bago ganyan. Kasi lagi nga mga ka-aksyon, lagi kong sinasabi, hindi laging kutob mga ka-aksyon, pero kinutuban kang ganyan. Ay, kinutuban ako. Totoo na din mga ka-aksyon, ano? Yun lang. So, kausapin mo agad ang husband mo, and then siguro mag-observe ka muna. Mag-observe ka muna kasi mamaya mga ka-aksyon, yung mga ganyang kutob-kutob, naku, may mga nagagawa tayong hindi maganda, diba? So yun, siguro mga ka-aksyon, I think yung ano mo lang naman, sabi dito ni Michael Hernandez, lalaki po to, I think yung husband mo lang ang may gusto, pero dun sa girl, wala lang sa kanya, walang meaning kumbaga, diba? Tignan natin ang susunod na kabanata, diba? Sabi ko nga hindi exclusive ang instinct sa babae. So pati rin yung mga lalaking may ginagawang kalokohan ng kanilang mga asawang babae, marunong din makiramdam mga ka-aksyon. I think likas naman sa atin yan bilang tao mga ka-aksyon. Diba nga meron tayong 5 senses. So mararamdaman mo yan, maaamoy mo. Hindi, makikita mo, di ba? Or may naririnig ka, ganyan. So, ganun. Ganun naman po ang gusto kong sabihin sa inyo, mga ka-aksyon. Sabi dito, Ma'am Angel, kanina sabi ko, bahagyang bumabang tubig baha. Ngayon, high tide lalamot. Nandiyan si kami, manibok, pero walang ulan. Naku, mag-iingat po kayo, sir, no? Bagamat wala ng ulan, mga ka-aksyon, may mga ilan pa rin sa atin na binabaha pa rin sa mga oras pong ito. Sabi dito, kailangan talaga yan, Ma'am D, yung pinapaira lang kutob lang. Kung sa court yan, sabi niya, hindi daw pwede yung hearsay lang, na di yan paniwalaan, sabi niyo. Dapat, nakita mo, ganon. Sa panahon ngayon, hindi pwedeng, ala, kinutuban ako. Parang may babae yung asawa ko, yan. May pruweba ka dapat, di ba, Sar? Hindi ko mag-gets. Diba? Sa panahon ngayon, mga ka-aksyon, hindi pwede yung sabi-sabi. Sinabi kasi ni ganito, ni Marites, diba? Nakita daw niya yung asawa ko. Hindi na yan totoo. Hindi na yan pwede ngayon. Diba? Hindi na yan uso. Ang uso ngayon, mga ka-aksyon, yung may pruweba ka talaga. Diba? Kasi pag sa korte yan, tama si Sir Mike, ang kailangan nila, mga ka-aksyon, hindi yung sabi-sabi, diba? Kailangan nila yung konkretong ebidensya na magpapakita na yung asawa mo ay may ginagawang, diba? Ano ba? Bahay? Meron kasi dito yun lang naman mga ka-aksyon ang gusto kong sabihin. Basta sa mga kababaihan dyan, minsan din hindi lang kutob-kutob minsan kapag insecure ka din, ganyan, diba? Feeling mo gusto siya ng asawa mo, ganyan, diba? Pero hindi laging kutob ang pairalin nyo, mga ka-aksyon, pero lahat naman kasi tayo, sinasabi ko nga, hindi exclusive lang ang woman's instinct, yung kutob. Pwede din pong mga lalaki din, mga ka-aksyon, kasi syempre tao rin din po tayo, kakaramdam din po tayo ng mga ganyan, diba? May mga kinakabahan, kape kasi ng kape, diba? Yung ganyang kutob, pwede din po sa lalaki, diba? Lalo na kapag may mga nangyayaring sa likod niya, yan, hindi niya alam. Mararamdaman din po yan ng tao, mga ka-aksyon, kahit sino naman po, kapag may nagbago, kaya naman yung pasulyap kung kunwari, diba? Or, baga lagi na sa cellphone niya, nakatutok lagi sa cellphone niya. Kapag tumunog na bigla niya nang tatakbo, kukunin niya na, diba? Yun, diba? Hindi yun kutob, mga ka-aksyon. Talagang meron ng something na kailangan na ninyong i-check, mga ka-aksyon, diba? Or, nag-iba na siya ng password sa cellphone niya, diba? Hindi na yung anniversary nyo. Diba? Tapos, tawag dito, dati, hindi siya nagpapabango. Diba? Yung mga ganun, pag may mga napapansin kang ganun sa letter sender natin. Pero yung sa pag-uusap pa lang naman, I think mga ka-aksyon, kasi pag sa workplace, hindi maiwasan yung ganyan Lalo na kapag kayo lang yung magkakasama, ganyan, diba?
Oh, pero aray ko, nasasaka. Nagkamot ng ulo yung nandito. Uy, sabi dito, flight attendant daw, sir. Ayan, ang peg natin for today. Oh, abangan nyo po bukas. Maano bang ano natin? Ano kaya bukas? So, ding, ding, ding. Welcome to verification list. Iba pala yun, sir. Ano? Sa ano pala yun? Yan na. Garap na pagdating sa ano, paninira sa akin. Please proceed to the verification list. Di ba? Welcome to, ganon. Kasi yung ano yung peg niya. Bukas abangan ninyo mga ka-action. Ano, baka kung ano na yung suot ko. Ay, pero sa lahat po na mga ka-action po natin na nakatutok. Nakatune in na po sa mga oras pong ito. Sa atin pong airwaves, sa atin naman pong Facebook Live, sa atin pong mga viewers, good afternoon po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Kay Sir Mike Fernandez, ayan, mag-iingat po kayo sir, ano? Kasi kanina daw bahagyang bumaba. Ngayon, tumaas lalamot, di ba? High tide lalamot, mga ka-aksyon. Tuya, spaghetti pataas, spaghetti pababa. Diyan sa may Manibokling, Gayen. Pero walang ulan. Sa ano? Pero walang ulan. Sa ano na? Next week na? Nakalimutan na, no? Pero yun lang naman mga ka-action. Yun lang masasabi ko sa letter sender natin. Sana ay hindi totoo ang kutob mo. At sana alisin mo lahat ng mga nararamdaman mong hindi maganda. Kasi hindi makakabuti sa'yo yan. Siguro work mo ang sarili mo. It's time siguro na bigyan mo muna ang sarili mo ng ano din. Kumbaga hindi mag-isip ng kung ano-ano mga ka-action. Siyempre i-verify mo muna. Mali din naman kasi mga ka-action na i-judge din base lang sa nakikita natin, di ba? Pero kapag talagang sobra na mga ka-action, doon ka na mag-react, doon mo na sabihin. Pero syempre, dapat ay maging handa ka. Pero mamaya mga ka-action, pag-uusapan po natin yung iba pa nating kwento. Oras natin 1:40 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito mga ka-aksyon. Hahamunin election lawyer attorney Romulo Macalintal ang inilarawan niya bilang tangkang i-delay ang right to suffrage ng mga Filipino sa panukalang palawigin ng termino ng mga barangay at sangguniang kabataan na official na magpaliban or magpapaliban sa eleksyong itinakda ngayong taon. Ito ay kasunod ng panukalang inihain ni Senador Francis Escudero na naglalayong palawigin ang termino ng mga barangay at SK official ng 5 taon. Kung maisa sa batas, maililipat ang eleksyon na itinakda sana sa November 2, 2026 sa November 2028 o kada 5 taon matapos nito. Naghain din ng kaparehong panukala sa ilalim ng House Bill No. 10591 si Representative Javier Miguel Benetis at 63 iba pang mambabatas na naglalayong i-postpone ang November 2026 election sa huling Lunes ng November 2028. Tinukoy din dito sa krisis sa Middle East, inflation at logistical disruptions na banta umano upang maisagawa ang ligtas na eleksyon. Pinunarin ni Macalintal ang panukalang ipagpaliban ang eleksyon gayong ang Commission on Elections ay gumastos ng 8 billion pesos sa 19 billion budget para sa eleksyon. Aniya, ang mga pondong ito ay nasayang na lamang dahil sa proposal. Ipinunto rin ng abogado na ang postponement ng eleksyon sa likod ng pag-ayos ng termino ng mga opisyal ay labag sa konstitusyon. Biguring makatugon ang panukala sa ipagpaliban ang eleksyon sa guidelines ng Korte Suprema sa ilalim ng Macalintal versus Comelec kung saan a valid postponement requires absolute necessity or legitimate government interest, neither which exists here. Si Macalintal ang isa sa mga petitioner ng consolidated petitions na unang pagbigyan ng SC at ideklarang ang postponement ng 2022 BSKE ay unconstitutional. At yan ang balita sa oras na ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon,
Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sed Liniment. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sed Liniment. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:46 na po ng hapon na tayo pa rin po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin po ang inyo pong lingkod. Ako po ito si Action Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Sa pagpapatuloy ng atin pong programa, subukan nating basahin ang atin pong ikalawang sulat. At kung hindi man umabot mga ka-aksyon, syempre balikan po natin yan bukas. Pero sabi niya dito mga ka-aksyon, sabi po ng atin pong letter sender na nagpadala na ho ng kanyang sulat. Isang maaksyong hapon po. Mali po ba ako kung maglagay ako ng limit sa pagtulong sa biyanan ko? Ako po pala ito si Ann. Hindi ko po tunay na pangalan. 29 years old. Married for 4 years na. And we have one toddler. Lately,
Pakiramdam ko, hindi na bahay ang inuuwian ko kundi extension ng problema ng pamilya ng husband ko. Alam ko namang normal ang tumulong sa magulang. Pero parang wala nang katapusan ng paghingi nila at kami na mismo ang nalulubog. Nakatira ngayon sa amin ang younger brother ng husband ko habang naghahanap ng permanent work. Wala naman akong issue doon, Action Angel, sa pagtira niya rito dahil gusto ko rin namang makatulong. Ang problema, halos lahat ng responsibilities kailangan pang sabihin bago gawin. Kapag hindi mo uutusan, parang hindi niya maiisip na tumulong sa bahay. Kahit simpleng pagliligpit o paghuhugas ng pinagkainan, kailangan pang paulit-ulit. Habang sinusubukan naming pagkasyahin ang budget namin buwan-buwan, halos linggo-linggo namang may message ang biyanan ko. Minsan gamot, minsan pambayad ng kuryente, minsan pambili ng pagkain. Hindi naman malaking halaga palagi, pero kapag pinagsama-sama mo, malaking bawas yun sa budget naming mag-anak. Ang mas masakit, minsan hindi na sinasabi ng husband ko sa akin na nagpapadala pala siya. Malalaman ko na lang kapag may notification o may nabanggit ang kapatid niya. May pagkakataon pa na halos wala na kaming natitirang pera hanggang next payday. Nagbibilang na ako ng paggastos para sa anak namin. Tapos malalaman kong nakapagpadala na naman siya sa pamilya nila. Hindi ko naman gustong pigilan siyang tumulong, pero hindi ko maiwasang isipin na bakit parang laging kami expected sumalo kapag may problema sila. Ang unfair para sa akin, kapag kami ang kinapos, never kaming humingi sa side nila. Minsan, magulang ko pa nga kusang nagpapadala ng groceries o tumutulong kapag may emergency. Hindi sila mayaman, pero marunong silang mag-budget at ayaw nilang maging pabigat sa mga anak nila. Kaya mas lala kong nahihirapang intindihin kung bakit parang naging normal na sa kabilang side ang umasa. Recently, tumawag ang biyanan ko. Wala raw silang pambili ng bigas at baka pwedeng makahiram muna. Nangihiram daw pero sa totoo lang, bihira namang may bumalik. Sakto namang may natabi akong pera, pero pambayad yon sa renta namin. Bago pa ako makasagot, sinabi ng kapatid ng husband ko na baka pwedeng ipadala lang muna ang budget niya para sa susunod na buwan. Doon talaga ako natahimik. Pakiramdam ko, pati perang hindi pa namin nagagastos, may nakaabang ng kukuha. Simula noon, hindi ako mapalagay. Hindi ako galit dahil tumutulong ang asawa ko sa pamilya niya. Ang kinakatakot ko ay baka dumating ang panahon na kami naman ang mangailangan pero wala nang matitira para sa sarili naming anak. Ayokong maging madamot. Pero ayoko ring masanay silang laging may sasalo sa kanila habang kami ang unti-unting nauubos. Pero sinubukan ko rin kausapin, Action Angel, ang asawa ko. Naiintindihan naman daw niya ako, pero nahihirapan siyang tumanggi sa nanay niya. Sabi niya, naawa lang daw siya. At naiintindihan ko rin yun. Pero hanggang kailan? Kasi habang patuloy naming inuuna ang problema ng iba, pakiramdam ko, napapabayaan na namin ang pamilya namin, kami mismo ang bumuo. Kaya gusto kong itanong sa inyo, mali ba akong gustong maglagay ng limit sa pagtulong? O kailangan ko na lang tanggapin na parte talaga ng marriage ang ganitong setup kapag close ang asawa sa pamilya niya? Yun lang naman po ang gusto kong ibahagi sa inyo. Maraming salamat po. Nagmamahal, Ann. Hindi po napakinggan mga ka-aksyon ng atin pong ikalawang sulat. Ako po talaga si Ann. Uy, hindi. Ang atin pong ikalawang sulat. Alam niyo hanggang saan ang limit ng pagtulong sa magulang kapag may sarili ka ng pamilya, mga ka-aksyon. Pero may mga pa rin,
lalo na kasi sa ano natin sa Pilipinas mga ka-action, grabe yung ano natin yung pagmamahal sa mga hindi ko naman sinasabi na sa iba kasi pag nag-edad na sila ng 18 ganyan, bahala na sila sa buhay nila, yung mga anak nila, 'di ba? Kailangan na nilang humanap ng pamilya nila, gano'n. Pinahingi. Pero gano'n sa ibang bansa mga ka-action sa, 'di ba, na pag nag-edad na ng 18 ako, 1, 2, 3, go, kanya-kanya na, gano'n. Pero dito sa Pilipinas, ako, sobra kasing close mga ka-action Kumbaga parang ang hirap din kasing iwan din naman ng mga magulang, 'di ba? Kasi syempre, patanda na yung mga yan, mga ka-action. Sino yung mag-aalaga po sa kanila, 'di ba? So, helping your parents, mga ka-action, napaka-admirable na bagay na na ginagawa po ninyo, mga ka-action. Well, hindi naman nila, kumbaga inubliga. May mga ganun May mga magulang na hindi inubliga na alagaan sila, ganyan. Bigyan sila ng something, di ba? Pero yung mga anak mismo, syempre, out of love kasi yan, mga ka-action, di ba? Because sobrang mahal na mahal mo ang magulang, kahit may pamilya ka na talagang sinusuportahan mo pa rin, mga ka-aksyon, diba? Yung ganun. Kasi, siyempre, mga magulang natin yan But, siguro, it should never come at the, mga ka-aksyon, expense, mga ka-aksyon, na parang bababayaan mo na rin yung sarili mong pamilya. Kasi, once na, married ka na, mga ka-aksyon, at meron ka ng mga anak, your immediate family becomes your, parang, dito, priority na, mga ka-aksyon, or your first responsibility, mga ka-aksyon. So, yung every, na lang, yung mga susunod na lang yan, kumbaga parang kung meron mang, yun, bibigyan mo, 'di ba? So, yun po ang gusto kong sabihin, mga ka-action. Hindi po masama ang pagtulong sa sa parents, 'di ba? Talagang yan magandang pa nga yan. Example, and then pagpapakita ng pagmamahal, pagdating sa mga magulang, mga ka-action. So, sabi nga natin, patanda na yung mga magulang natin, 'di ba? So, normal lang po na umalalay po ang mga anak para sa mga magulang nila. So, ang lang siguro dyan, maglaan kayo ng budget, di ba? Para hindi kayo nahihirapan. At kung kaya nyo, mga ka-action, kapag naubos na yan, hindi na kayo kailangan magdagdag kasi if paunti-unti nang hihingi, wala talagang limit yan, mga ka-action, And also, kailangan mo rin tanggapin, na syempre may obligasyon ng mga anak sa magulang na yung hindi naman sa obligasyon na talagang inuobliga kasi syempre patanda sila, mga ka-action yun lang kasi dun sa ibang bansa, sabi ko nga, mga ka-action, yung mga senior citizen ganyan, meron na silang mga pinagpupuntahan yung mga home for the aged, diba? Which is hindi ko naman sinasabing sobrang sama nila kasi syempre minsan kasi wala silang choice, walang mag-aalaga sa bahay, 'di ba? So pinupunta na lang nila dun sa mga home for the aged, mga ka-action, yung mga po nila, magulang po nila. Pero dito sa Pilipinas talagang inaalagaan pa ganun yung mga sa po natin dito sa atin pong bansa, 'di ba? Pero yun, siguro kailangan nyo lang talagang pag-usapan, 'di ba? Or mag-set kayo din ng limit, 'di ba? Yung credit, may limit Tao pa kaya? Diba? Kailangan nyo lang pag-usapan ng maayos kasi madadaan na sa maayos na usapan. Yun naman, mga ka-action. At kasi ginagawa mo yan Hindi talaga siya mandatory. Ginagawa lang yan because of love, mga ka-action. And syempre, respect sa magulang natin, mga ka-action. Talaga, pagmamahal talaga yung unang-unang dahilan natin kung bakit natin inaalagaan, tinutulungan yung magulang natin kahit may mga kanya-kanya na kayong pamilya, di ba? Which is good, mga ka-action, sa atin pong lahat. So, yun lang po ang gusto kong sabihin. Ayan, at hindi po masamang tumulong, pero syempre may hangganan din po ang lahat ng bagay, mga ka-action. At kasi syempre kapag may mga kapatid ka, so pwede ding mag-ask ka na din ng help sa kanila, di ba? Para hindi lang din ikaw yung nahihirapan. Pero oras natin, mga ka-aksyon, 3 minuto po bago sumapit ang 2:00 ng hapon. Pero bago po tayo magpaalam, at batiin po muna natin yung mga kababayan po natin. Kababayan, mga ka-aksyon po natin na tumutok po sa atin sa mga oras po ito. Sa araw pong ito, mga ka-aksyon, unahin natin dito sa atin pong airwaves. Nandyan po ang Dumondon family, Nanay Christy Fabereson ng Dumalandan Westing, Gayan, Pangasinan, Sir Reynaldo Sr., Sir Reynaldo Jr., ano pa ba, Dumondon family dyan sa may Agoo Family Hospital, kay Sir Rex Villaluz,
Yan, kung nasa Damortis man kayo, Sir Rex. At batiin din po natin mga kaaksyon si Nanay Carmen Sita Chua, Nanay Leonardo Gatchalian ng Barangay Lipit Tumuang San Fabian, Pangasinan. Kay Uncle Pitong, ayan, nagkikinig po sila sa atin ngayon ng Basta Family via 1161 kHz. Nanay Vivian Olarte, dyan po yan sa May Tubaw, La Union. Nanonood po siya sa atin ngayon at nakikinig din po. Good afternoon. Maraming salamat, Nanay Vivian. Ryan Vincent Cruz, dyan sa May Barangay Palapad, sa bayan po ng San Fabian. Sir Reynaldo, kay Sir Mike Fernandez, dyan sa May Manibok, Lingayen, Pangasinan, sa kanya pong family, dyan sa May Baguio City. Madam Julia Madriaga Marquez, at kay Madam Merly Lagmay, yan, sa May Ambalangan Dalin. Ako, naganda yun. At kay Pastor Andrew Estrada, yan, nakaredy na daw pong gulay ninyo from Sister Julia. Ako, marami. Fresh na fresh. At batiin din po natin mga kaaksyon, yung iba pang tumutok sa atin pong program. Diyan po si Riza Joy Libaw Villanueva, dyan sa May Aringay, La Union. Sir Orlando June Javier Nabora Jr., Sir Acha Baibi, ayan, maraming salamat po. Kay Ma'am Brinella Almonte, kay Brian Harris Almonte, kamusta ka na, Brian? Kay Sir Ed Puyawan, Madam Brenda de Guzman, kay Madam Rosal Hugilon, kay Sir Eranio Paragas, Sir Rene Boy Paragas, Sir Peach, yan, kay Madam Juvie Resultay Bugawan ng Malimpok, Basista, Pangasinan, kay Shyrose May Carbonel, shout out din sa'yo, Shyrose, diyan sa May San Bartolome, Rosales, Pangasinan. Batiin din po natin Sir Griego Angelito Bulinas, diyan sa May bayan ng Santa Barbara. Yan, nakabandaan ni Sir Joel at si Sir Kenneth. Ang atin pong one-leg cyclist. Diba? Angas na sa Lodi. Diba? Angas mga kaaksyon. Kalain mo yun, diba? Pero syempre hindi naman hadlang ang natin mga kaaksyon. At batiin din po natin yung iba pang tumutok sa atin ngayong araw pong ito, si Ate Rose Viduya Basto, Ate Lenny Diso Gabriel. Shoutout po sa inyo kay Ate Mayan, kay SK Genesis Buado, yan, nanonood sa atin, Nika Carbonel, at kay Sir Judy Libaw, kay Kuya Judy Libaw, at kay Sir Jeremy Malanaw. Batiin din po natin Sir Angelo. Angelo, sino yun? Sir Mark Angelo, yan. Sir Mark Angelo Batawel Sabado ng Pangasinan Police Provincial Office. Shoutout po sa inyo, sir. Kamusta po kayo? Sana ay nasa maayos po kayong kalagayan. Ganun din po kay Kuya Jarel, Sir Jarel Hofana. Diyan po yan sa May San Fabian. At sa inyo pong lahat mga kaaksyon, maraming salamat po sa inyo pong pagtutok, pagsama sa atin pong programa ngayong araw po ng Miyerkules. Pero oras natin, eksaktong 2:00 ng hapon, at hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Nakasama po natin sa atin pong Master Control, Engineer Kenneth Villanueva. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po yung nakakwentuhan at nakapiling. Ako po ito si Action Angel Peralta. Bukas po ulit mga ka-action, wag po kayong mawawala. Wag po kayong aalis at maglilipat. 12:30 hanggang 2:00 ng hapon. Dito po yan sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. I stay true to my principles and stand for the truth.
Kaya sa MX3 capsule, dito ako bilib. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat